That's amazing. Hello mga bossing. Ito na pala ka-bossing ang mga ingredients sa lulutuin nating afritada. Special apritada. Special afritada daw. Ito. Karne ng baboy. Ang hindi absent, bawang at sibuyas, pork cubes. Basta may magic, may sarap. Asukal, kamintang dahon, kamintang durog, patis, tomato sauce, mushroom, at saka ito ang sausage, at saka capsicum, patatas, carrots. Yan lang mga bossing. Slice ko lang yung sausage mga kabosing. Si kabosing Jib na yung bahala niyan sa mga ricadas. Ang ating traditional. Special apretada ng kabosing. Yo apretada sa mga na, kuhain natin agad. Wala nang intro. Kuya kay Maribik eh. Itudloan to sa inyong location dahil kanina no. Oh. Nya katultol ayon. Oh eh. Kamo pa nagtudlo na sa. Pilay bata na din ninyo boss. Pito. Yan, bigla na. Nanay bag-o na mo. Wala ka buhok. Sakbo. Terus under plate niya. Isa pa kami. Ano? Kacid na yung isa? Bawang. Pang kontra. Rasa pokok. Kontra sa wakwak. Cubes na niya. Cubes na tanang boss. Basta
Sibuyas, kabosing. Dako. Cubes, cubes. Parehas karne lang kadang ko. Kamatis, mga kabosing. Kailangan na naman eh. Kamatis. Tingnan kinaro. Siguro eh. Hindi lang. Pan is kilaw eh. Yeah. Gungkong kayo. No? Kabosing. Tara, luto na Luto na tayo. Ay, isa muna natin mga ricados mga kabosing. Maglagay tayo ng kunting mantika. Apritada. Unahin natin yung garlic kabosing. Garlic pa lang, parang ulam na. Kaya natin mag golden brown. Onion, seboya, mga kabukit, pampahilak sa mata. Pa-artista na kabukit. Sunod natin yung kamatis kabukit.
natin yung karne mga kabusing. So, samayin na lang natin kasi maghugas din tayo ng kamay. Gayahin natin mga kabusing. Next, bread. Takpan natin na parang ma-dry yung karne natin. Saka natin lagyan ng tubig. Lagyan natin ng laurel mga kabusing, dahon ng laurel. Patis mga kabusing. At ang ating pork cubes. Ugay-ugayo na sa nato mga kabusing para mahalo. Maya lagyan natin ng mainit na tubig. Lagyan pala natin ng pamintang pino mga kabusing. At haluin natin. Sunod natin yung mainit na tubig. Palambutin muna natin at saka lagyan natin ng tomato paste, tomato sauce. Kumulo na siya mga kabusing. Lagyan pala natin ng asukal. At magkunting reduce nitong tubig kabusing, lagyan natin ng tomato sauce. Maya. Balikan natin pagtakip. Reduce na yung sabaw niya kabusing. Lagyan natin ng tomato sauce. Luin pala natin mga kabusing. Natin ang magic syrup. At pakuluin natin mga kabusing. Sunod natin yung carrots at saka patatas. Sarap yan, kabusing. Kumulo na mga kabusing. Sunod na natin itong patatas at saka carrots natin. Punta na ako. At pinagkaka na.
mushroom natin at saka yung bell pepper at saka yung special natin na Argentina sausage. Lawin namin yan. Sunod natin yung mushroom kabusing. Batat, bell pepper, at saka itong Argentina natin na sausage. Haluin na natin mga kabusing, haluin. At maya mga 5 minutes kabusing, luto na to. Alam nyo na kasi ba natin mga pusing. Dami kayo. Ito na mga kabusing. Patayin na natin. Ito na mga kabusing, oh. Ang finished product ng pork afritada. Chop-chapa na.